Labas in Waterfalls Restaurant, ito yung unique style na restaurant nila na dinarayo din dito. Kung ikaw ay nature lover na katulad ko, tsak, magugustuhan mo ang lugar na ito. And syempre, they offer the buffet style of Filipino food na sobrang sasarap. Wow, ang daming pagpipilian. Talagang mabubusog ka and mag-enjoy ka with families. Ang malawak na lupaing ito ay pagmamay-ari ng mga Escudero. Ito ay isang coconut plantation na dati ay ang nakatanim dito ay sugarcane. Noong 1990s, nag-decide sila na taniman ulit ito ng mga niyog or coconut. And at that time, so tinayo na rin nila itong resort. Ang cart na ito ay hinanang ng kalabaw papunta sa main entrance ng resort. At may kasamang pang pangaharana. Hello YouTubers! Hello! Mga friendski around the world. Nandito po ako sa Villa Escudero today. And ayan yung falls sa likod ko. Ayan. So, ang ganda. Kanina, ako pa lang yung kami pa lang yung nauna. Pero ngayon, ang dami na ng tao. So, Labas in Waterfalls Restaurant, ito yung unique style na restaurant nila na dinarayo din dito. Kung ikaw ay nature lover na katulad ko, tsak, magugustuhan mo ang lugar na ito. Ano pa ba yung hahanapin mo? Talagang gaganahan kang kumain doon. And sobrang namiss ko yung mga ganitong pagkain. Grabe. Ang ganda nung place, and then sobrang lawak, tapos ang food nila is masarap. So, tapos na kami kumain. Dito na kami sa exit, tapos explore na namin yung place. Dito sa area na to, ginaganap yung mga cultural shows nila kapag weekend. Quiet. So, ito yung river papunta dun sa falls. It's natural. Gusto mo sumakay dun? Ayoko! Bamboo rafting is kasama na sa bayan. Don't like. Pagkatapos mong kumain or pagkatapos mong ma-explore ang lugar ng Villa Escudero, mag-picture-picture sa loob, pwede mong itry ang kanilang bamboo rafting.
pumunta kayo ng mas maaga para maiwasan ng dami ng tao, especially kapag summer kasi puno ang nagdadalito. Let's today sa Labasan Waterfalls Restaurant, bamboo rafting, paggamit ng swimming pool, kapag day tour till 5 p.m. at marami ka pang pwedeng gawin. Pwede rin manood ng mga cultural show sa halagang 1,450 kapag adults ang entrance fee nila. Kapag bata naman, 3 years old and above ay 750. Ayun, nagsiswimming sila. Nagbabantay lang ako. Taga picture. Relaxing ng ambience dito sa Villa Escudero. Ayan. So habang nasa-swimming sila, naglilibot-libot ako. And that's it for this video. Sana na-enjoy nyo ang pag-pasyal natin sa Villa Escudero. And good vibes to everyone. Thank you so much. See you on my next video. Bye! Next on my video, abangan ang pagpunta namin sa Mauban, Quezon para bisitahin ang famous nilang Cagbaleti Island.